Yan guys, magkukuha tayo ngayon ng ng igi or ng liddag sa Tagalog, ay ng Ilocano. Ayan, ilulutuin natin bukas ng pananghalian kasi pasusukahin muna natin siya, so hindi pwedeng hindi kunin siya ng mas maaga kapag may oras talaga siya ng magluluto. Ayan, kaya mangunguha na kami ngayong hapon after namin mag-delay at magtanim ng cubitaw. At padayo kayo, madam. Dito ka na kadami. Ayan, Paurutan di pa tawi. hala, ito yung mga susungkwan, oh! Pilipit. Kadami! Ito ang gusto ko. Bala kayo dyan. Ito. Huwag kayo maglubog, guys. Idag-ikon natin. Wow, ay. Wala. Mas Ina, gusto mas ko to. gusto kong panin. Napait-tait. Ito nga ba? Oo. Ba't marami dito? Ganap tayo sa milagdag sa Pag-Ikarayan. Unti pa sa'yo, baka may makita kayong mahaba. Ay, unti kadami. Oh. Ito kayo, tita. Oh, tignan mo, tita. Kung ito yun. Ha? Nga? Yung mahaba? Kadami eh. Ang lipog naman kasi. Ay, kunti lang yung bisikol. Ay, nagdag. Isikon. Ante, lagaya. Nakadayo ka man na. Tatlong shell ang pwede mong makuha dito guys. Yung igi, yung suso na mahaba, na parayan, tsaka bisikon. Pero kami ang kinuha namin yung igi, tsaka yung mahaba. Kagaya ka de. Ano kadami na ko. Kaya nga, dito taba lang pa. Oh, masarap to. Ayun tayo. Ante pa sayang magkuha kayong kwan. Yung mahaba na suso, kadami. Baka may makita ka dyan. Oh. Okay, yun, tita. Wala, hindi raw. Tignan mo nga kung meron na to. Saan? Pero baga. Oh. Wala, yun eh. Hindi. Marinit yan, marinit. Wala yun eh. Kahit ipukan mo. Isaltipan mo nga isang tayo. Para malaman natin. Kadami pa man namin nakuha. Kaya, Ano, ito yun, ante? hindi. Ala, ganito yun eh. Yung marinit yan, yung babag. Di mo. Agi, brabay? Hala, ito ante, tingnan mo. Ala, ito eh. Basta kunin baga natin. Ihiwalay na lang natin bukas kung may nagpa. Magtikman natin mamaya isang buraso. Oo, yung bilog. Ipasultop niya rin nga si Bibiyag. Si Bibiyag pa iba. Ipasultop mo kinyak ko naman ante pasay. Wala. Nabara ko na talaga. For the first time, hindi nagpunta sa ante Ligaya eh. Mati dayta! Yung galon. Sa Bali dayta! Nabilang sila tayo ng utay. Ano ganun na eh, oh. Approve kan tiligaya kan pasing hindi approve, disapprove. Parang mas maniwala ko rin ito. Hindi kan tiligaya, minsan lang anak kan tiligaya. Ito yung di ba ante Ligaya? Magsagot. Puro pa naman. Alam di mata-kwata mula pag-alalam. Ikaw nga magsultop ante. Puro pa ka pilang sultok mga tao, mandirumuan. Pinaluto, surong muan. Eh, tanggalin mo na yung dulo eh. Yung larano, dulo.
Ay, pag yung narunot yung pag kinain mo may parang buhangin, antay? Oo. Parang hindi kakainan kasi niya. Hindi, kakainan niya to. Sa bali mo, kano, kunaning antipasing, guys. Imasok ato yung nga susuka. Sa baling ka. Sa bali ka, no? Pero kinakain din to, antay? Hindi? Oo daw, sabi ng tiri gaya. Marap ka, madanak na. Huwag kainin yung dulo. Adob. Kasi patang pa lang nagkuha, nakimus na lang. O, diba? Dito lang yan, guys, sa aming talukan. Hindi kayo narawot. Wala narawot. Uy, narawot ako pag masarap ang luto. Masarap yun sa gabi. Patingin na kante. Di ba, hindi pa tayo nakalayo. Ang dami na. Kasama na dyan yung suso daw na iba sa pinagtikasing. Iba ba yan, ante? Ba? Sure? Mababa yun? Mabang dulo. Maba din naman yan. Nag-igsi lang kayo. Hindi pa, bata pa siya. Hindi na maglagyan na lang yan. Hindi ba yan? Ba yan? Nakakay mahot. Bati ka ano? Kala ko ba naman yan yung susungkarayan? Nagataka ako, ba't nagkaroon dito? Nag-alak ko man ah. Kaya nga. Madami pa man niya, oh. Eh, di, iba. Kaya nga. Baka yung ginasabi mo, ante, yung makirsang yung labas. Yan, makinis man yan, eh. Patilog niya, makirsang. The next day. Guys, tinulak na nantipasing yung ating saging. Papahinog natin, guys. Diba? Meron na naman tayong harvest ng saging. Ha? Hindi pa pwede na nabulot na kwa. Ilan pa yung ating ano dito, paumok? 1, 2, 3 pa. Ito pa, oh, may bago ulit tayo. Ayun. Nalabos kay kankuanan na, gibig ka doon eh. Kaya nga, bitak ko. Kaya lang ano, konti lang yung ano niya. Ba't yung turugdan, ante, ganyan magbunga na? Mali yan. Konti lang na. Hindi katulad ng saba. Punuan ng saba eh. Isasabit namin yan dito sa kubo. Para pag nahinog, o de, ano lang kami. Magpitas-pitas. Gamer ba ka? Gamer ko. Wow. Gawakan ko. Baka sa anniversary hinog na yan. Baka masyado na mataas ante, hindi tayo makapitas. Sarad mo lang yun. Hindi ka pala yung salapay, ha? Ha? Hindi ka pala yung salapay. Hindi, okay na yan. Hindi ka tayo mag-balik bakit? Ha?
Diba? Tubig ko yun. Hindi. Laki yata. Yun. Tarim kayo natin yung ano. Ano iluto man, te? Nagluluto ako ng gulay, guys, gabi. Bago lagyan namin ng bunga ng malunggay at saka lipstick. Hindi na rin siguro yung guys. Hindi na, kalilit na rin yung gayat mo. Nanaglas. Lagay ko na tong gulay, guys. Binagkuungan man eh. Nga igi. Ito na guys yung ating nakuha kahapon. Nakadumi na yan. Ilang itong tinanumang ka. Ayan mga ka-dragon, nagpatubig po ulit tayo ng ating fish pan dahil magbabaw na ulit. Pero yung tubig na yan, galing na po yan sa may kanal, di sa deep well. Mas malakas kasi ang ano buga kapag galing sa kanal. Mahina yung deep well. Sarap. Puro ligdig na. Balik na naman tayo sa binago. Papatinola lang natin eh. Ayan guys, kain na naman tayo. May putlain kami pagkuhan dito. Wala pala si Gigi. May pinuntahan sa bayan. May ginawa. May date. Salamat sa buhay pinagkakalog mo sa amin ng silbong na kasama mo sa aming paglalagod sa iyo sa mga Jesus ang laki ng tagapagligtas. Kain tayo mga sarap na naman. Kung kahapon ay nagkod tayo na tinola, ngayon naman ay ligdag. Dito ulit namin yung guys nakuha sa farm. Diba? Ang aming inuulam dito lang sa mga gilid-gilid. Yung malunggay namin guys ay galing din sa ang dapat lang. Ganito kasi nagluto eh. Ligaya ba? Ligaya ng buhay. Tama nga yung sabi ng tipasay yung mahaba rumangsngas. Baga magaspang yung loob. Ibang klase siya. Kamukha kasi siya ng sa ilog. Di pa tayo maniwala tayo ng tipasay. Ako pa talaga. Hindi mo lang sa ilog na niya. Nagbukas ako ng Napagding pala. ba't konti o wala mo? Baka dito ulit.
Pero yung sa ilog talaga, as in walang anak na. Wala yun. Pero mapait din siya, no? Masarap din, mapait din. Ano masarap yung natito? Sana yung kutsilyo natin ay iwain na natin to na naman. Kalahati na kasi nakain na namin kanina. Nagutom na eh. Dito yan ang dito. Wala na. Yung tagarila. Maingay lang magkain. Kaya makasuntok mga tita. Sunto ba nila Bakit kaya? ka nagsusutin? Naawat ka. Naluto nga pa rin eh. Buti yung manatang ka yung nagsusutin niya. Hindi ka sa nagsusutin. Ito guys, bigay lang itong pastel niya. Pinag-harvest na yung pastel. Wala nang ano. Yung iba. Yung nabuksan ko kasi meron. Ito mga snakes. Sarap rin yung ano. Kaya lang. Hindi lang sa mga kayo. Black po. Ano din siya. Sarap din. Nagusog mo ang kapagpan eh. Ito ang kapagpan nito. Nakuha mo lahat ng ano ante? Malalaki na barangay? Hindi ko nakuha yun siya. Nakuha natin eh. Hindi niya nagkuha lang sa baba. Hindi niya nakuha. Mamarunggay na ito namin. Nagpapagay mo yan. At sa Manila, hindi nila ginapansin ito. Kahit sa Laguna. Nagkatigasan lang din sa kwan. Sa Laguna eh. Walang Sa nakalako. puno nila. Hindi sila nag-auling sa hindi siguro nila alam na kinakain ito. Napakasustansya nito guys. Kung bunga ng malunggay. Ito kung ano yung dahon. Napakasustansya niya. Yun din yung napanggamon lang si Punja. Kahaba pa nga. Green pa na. Sarap ko. Meron din sa amin kadaming bunga, hindi nila kinukuha. Dumaspak na yung kanya. Kasi kuwan, alam ko na mag-orchid. Kung yung natin nito, hindi naman yung sila yung atin. Agarila yung silpot. Pero mga ano, walang anak. Kami kilaki na ng binutas ko, hindi ka pa maglaba. Sobrang haluto. Kaya iba din pag hindi nakalong niluto. Lasang sa lingwa. Sarap tonti pag may ano na patula. Hindi mo pa ako nakaban. Patula sa kakakamito. Wala, pinamatay siya niya lang. Tapos may patula. Sabi kong parang ipakon kanina. Dami kami kami bilog-bilog.
Parang maganda tong ano ante, no? Yeah. Tong dagdag. Walang anak. Mainom mo. Ha? Mainom mo ba yung pagbugan? Nasa picture. Pagbugon niya. Paalala niyo yung tabo. Bili nga tayo ng panggamit dito ng tabo. Ayan, lipat-lipat sila. Okay, dami na. Hindi ko alam itong maliit na ito. Sige-sige. Huwag ko na. Pilap-pilap. Hindi ba? Hindi naman nagbusan. Daw hindi pa nga makatikim yung iba. Ay, Pagpabagal-bagal ka. Miyang hapon naman. gusto ko sa muti ka rin dati. Mm. Bida mo nga dumapal.